friends, I am Jasmine and welcome back to my channel. In this video I'm going to do a haul. So, bag haul siya. I'm going to share with you some bags that I got from my last travel with my hubs sa Rome, Italy, and some bags that I got here na sa Paris dito sa amin. By the way guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na I'm not bragging. Gusto ko lang i-share sa inyo to and sayang din, 'di ba? Content din to. Ang hirap kaya mag-isip ng i-content, 'di ba? So without further ado, let's get started. So first guys is I'm going to share with you this bag. So backpack siya. So, nakita nyo na to sa vlog. Nabili namin to ng hubs ko doon sa Rome kasi nga, nagkulang kami ng lalagyan namin ng napamili namin doon. And, hindi naman gaano karami yung binili namin doon. But, yun nga, nagkulang kami. Hindi na kasi magkasya sa, luggage namin. So, napabili kami nito. Normal lang, yun lang, ganyan lang, backpack Nike. So, hindi ko na alam kung magkano to. Share ko lang din kasi 'di ba bag din to sayang. Yun lang. Pinakamabilis na Next guys is this one. Yan, from Maison du Monde. Yan. Dito ko na siya nabili. It's a pouch. Well, bag din naman to, 'di ba? I don't know. Ewan ko lang. But anyway, i-share ko na lang din sa inyo. Nakyutan lang ako. Pouch lang siya. Gusto ko siya gawing makeup pouch. Ganyan. Makeup bag, something. Kasi pag nag-travel ako, nagiging dalawang makeup pouch yung dinadala ko. Kasi medyo maliit lang yung pouch na meron ako. So, ganito siya. Yung itsura niya. Normal lang siya yan. And meron siyang parang teddy bear dito. And yung fabric niya is parang teddy bear din. Yan. Binili ko lang siya kasi nakyutan ako and magagamit ko to for sure. It's 12.99 euro. Yan. So cute. Next guys is this one. This bag right here. Yan. It's from Coach. It's from Coach. Yan. Doon ko siya nabili sa Rome. Ganito yung niya. Box na. Yan. And sa loob is ganito siya. Yan, red bag siya. Pouch lang din, maliit lang din. Hindi ako masyado mahilig sa malalaking bag, guys, kasi pag malaki yung ginagamit ko, maliit ako na babae. Pag malaki yung ginagamit ko, nagmumukha akong mas maliit tingnan. Hindi talaga bagay sa akin malaki. Meron akong mga malalaki, but ginagamit ko lang siya pag halimbawa nagta-travel overseas, yung sa Pilipinas, yung ganyan. But, ganito lang yung parang pang everyday ko or pag may event na pinupuntahan, ganito lang yung mga type ko ng mga bag na ginagamit. So, ganito siya. Simple lang siya. Yan, red. And then, yung dito niya is yung parang logo ng Coach. Yan. And then, flip bag siya. Flip bag. And then, sa loob is, ganyan lang siya. Yan. May dalawang compartments. Dito is parang card holder lang siya. And then, yan. And meron siya kasamang belt bag. Well, may kasama siyang belt. Yan. Because, pwede mo siya gawing belt. Meron siyang parang hook dito sa likod. And you can use this here. You can, English pa kasi. Pwede mo siya ilagay dito or something dito. Or whatever you want. Yan. And, kung hindi mo naman siya gawing belt bag, meron naman siyang chain na kasama. So, meron din siyang hook dito sa likod. So, pwede mo siya gawing crossbody bag. At kung hindi naman siya gamitin, diba, you can use just the belt, diba, pang OOTD, red belt, o diba, bongga. Yon, simple lang. Nakalimutan ko yung presyo nito, hindi ko na siya matandaan. So next guys is this one. This bag, Furla naman. Sa Rome ko pa din to nabili. So, may dust bag siya. It says Furla. And then, yan, it's pink. Diba? Pink siya. It's so cute. Nakyutan ako dito. And, same lang din siya doon sa isa. Maliit lang din. Parang pouch lang din. You can use this kung ano yung bet mo gamitin. Because, dalawa siya guys. Yan. Pwede mo siya paghiwalayin.
Meron siyang parang button dito sa likod. Pwede mo siyang gamitin dalawa or kung bet mo yung isa or itong isa lang. 'Di ba? It's so cute. And itong isa is normal lang siya na parang bag. Normal lang siya. So, flip bag pa din. Yan. And ganito yung sa loob niya. Meron siyang parang sling. Yan, may sling siya nakasama. And then, meron siyang dalawang compartments. Yan, dalawang compartments sa loob. Pwede mo siyang, ito lang gamitin mo, pang sling. Yan, diba cute? Or, kung bet mo naman guys, is this one, is parang wallet type siya. But, hindi ako masyadong mahilig sa ganitong wallet guys. Ayoko yung mga ganito kalaki na wallet or mga bulky na wallet. Ang gusto ko lang is yung maninipis. Yung parang cards lang yung nalalagay mo at saka konting cash. Yun. So, this one naman is wallet type. And zipper siya. And then sa loob is marami siyang compartments. Yan. Parang normal na wallet lang. Yan. Maraming card holders and zipper compartments and another compartments here. Yan. Yan. Card holder also dito sa kabila. So, marami siyang compartment sa loob. I-attach mo lang siya pag yun, type mo siyang gamitin, dalawa. Maraming mapaglagyan. So, yeah, it's so cute. Tsaka pink, favorite ko pink eh. So, yung price niya guys is hindi ko na din alam, hindi ko na din matandaan. So, guys, yun lang yung mga bags na nabili ko doon sa Rome. The rest is hindi na sa akin, sa hobby ko na. So, yon. Next, guys, is this bag. Yan. It's from Longchamp. Dito ko na siya nabili. Yan. It's a backpack. And yung color niya is parang violet or pink. Hindi ko alam. Dark pink. Hindi ko alam, guys, kung anong color niya. But, ganito siya, guys. Yan. Normal lang. Simple lang na backpack. And ganito yung sa loob niya. Zipper din siya. So, this one, guys, is I get this from 70 euro. Tapos, yung presyo niya is naging 50 euro na lang. So, yun yung magandang part pag sa outlet store tayo namimili kasi nga malaki yung natitipid natin. So, next, guys, is this one. Yan. This bag. From Coach ulit. Diba, mahilig ako sa Coach. Ganito lang yung kinahiligan ko talaga na mga bag, yung maliliit lang. Madali lang siyang bitbitin or something, hindi masyadong mabigat or what. So, meron siyang dust bag. Again, yan. And, ganito siya. It's black. Crossbody bag. Yan. And then, gold details kasi pag normal lang na bag and then, gold detail yung mga details niya sa bag is parang nagmumukhang medyo luxury yung dating. Though, hindi naman guys, masyadong talaga to, yung mga branded talaga. Hindi naman katulad dun sa Louis Vuitton or Chanel or Prada or Hermes, diba? Hindi naman ganon ka Nasa lang tayo guys, nasa kalagitnaan. Yan, hindi ko na ma-afford yon. So, hanggang ganito lang ako, guys. And hindi naman talaga ako mahilig din sa magbibili-bili ng ganito. Ngayon lang to, guys, kasi nag-birthday ako and then medyo Pasko na din. Magpapasko na din. So, ngayon lang ako nakapag-splurge ng ganito talaga. Hindi man palagi. Tapos, yung hubs ko is, siya yung namimilit talaga na bilhin ko yung mga ganitong bag. Bilhin mo yan. Bagay sa'yo yan. Ganyan. So, siya yung nag-force sa akin bumili ng mga ganito. So, yun, napapa-splurge tayo medyo. So, anyway, ito na nga guys, yan, normal lang siya na bag, yan, pang everyday, pag halimbawa, pag may occasion na din, ganyan, normal lang, zipper type siya, yan, and then, meron siyang compartments dito, and dito din sa kabila, dalawang compartments, pang card holders, yan, normal lang, bagay siya sa lahat ng outfit mo, mapaaraw, mapagabi, summer, winter, fall, bagay na bagay siya, 'di ba? Hindi siya mahirap, hindi siya mahirap bagayan. And may kasama nga pala siyang belt, guys. Belt bag. So, yeah, it's belt bag anyway, guys. Yan, katulad dun sa isa. Meron siyang hook dito sa likod na pwede mo siyang gawing belt here. So, cute lang.
And then, yeah, ito yung belt niya. And then, yung sling is ganito naman. Maliit lang. So, yung normal price niya, guys, is 249 euro. Naging 149.40 euro na lang siya. Since, sa outlet store ko siya nabili. So, yun. Nakamura pa rin tayo. But, it's so cute, no? Yan. Well, ganito lang tagang type ko. Ewan ko ba. Yan. Next, guys, and last item that I'm going to share with you is this bag right here. Yan. It's from Tory Burch. So, this is my first Tory Burch bag. Yan. And, ganito siya. So, ganito siya, guys. Almost the same lang dong sa last bag na pinakita ko sa inyo from Coach. Black bag lang siya. And then, yung shape lang dito is parang rectangle ba to? Or something. Parang paganyan. Yan. And then, yan. Chain and normal lang siya. This one naman is hindi mo pwedeng mapalitan. Well, I think pwede mo siyang mapalitan kasi meron siyang parang open-open dito. Yan. Meron siyang compartments dito sa likod. And then, may logo siya dito. Gold details pa din kasi gusto ko yung mga gold na details nga. So, sa loob is ganyan. Yan. Compartments here. Another one here. Hindi lang siya yan. Yan. May compartments dito. And then, dito naman sa kabila. And then, meron din siya dito sa zipper compartments. Marami siyang compartments in fairness. So, yeah. Dito naman sa gilid is mga card holders. So, yun. Simple lang din. Very versatile, guys. Yung black bag is pwede mo siyang gamitin anywhere, anytime. Yan. So, yun. Binili ko black. And yung price niya pala, guys, is normal price niya is 290 euro. Naging 189 euro na lang siya. Yan. So, I think that's it, guys. Yun lang yung mga bags na gusto kong i-share sa inyo. I hope you enjoy watching. And kung may mga nagustuhan kayo, you can go directly to the store and do some damage also. Like me. Yung pitaka ko, yung wallet ko, yung card ko, nagasgas na din. So, but anyway, guys, okay lang. Minsan na lang naman tayo mag-splurge ng ganito. So, yeah, I hope you enjoy watching this video and please do give me a thumbs up and subscribe to my channel if you're not yet subscribed. Thank you guys for watching and I'll see you again on my next video. Bye, guys! What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 ooh.